Nakikita niyo ba yan? Sale daw sila dyan sa Xiaomi. Alright, tignan natin kung anong mga makikita sa loob. Alright, let's go. So, ito yung mga nakikita natin. Maraming cellphone dito. Mi Mix 3. Meron din silang Mi 8 Pro. Yan. Mi 90. And then Mi 90 Pro. Kung may magustuhan kayo din sa mga cellphone, pamain na lang, comment down below. Tapos Poco F2 Pro. Yan, nakikita nyo din yung mga price. Poco F2 Pro 2,199. Yan, Mi Note 10. Maraming mga cellphone dito. Meron din Mi 10. Ang taas ng ano niya, Snapdragon 865. Kung gusto nyo Bluetooth speaker, ayan, marami din dito Bluetooth speaker. Ayan, varieties, iba-ibang kulay. Tapos meron din mga headset, headphones, iba-ibang kulay, power banks. Ayan, mga cameras. Ayan, camera niyan. Comment nyo lang kung gusto nyo yan. So, meron din tayong folder na cellphone. Try namin yung stand na Xiaomi. Okay na. Meron din robot vacuum, rice cooker, yan, air purifier, weighing scale, air purifier ulit, tapos pangluto, tapos sensor, hindi natin alam kung para saan yan tapos picture, tapos ito Mi box, tapos mga laptops. Marami tayong laptop dito. So, pang work from home natin, bili na kayo dito. Notebook Air, Mi Notebook Air. Yan, kung gusto nyo wifi, meron din. Or router. Tapos, laptop ulit, guys. Yan, mga accessories, Mi box, router, headset, Bluetooth, speaker, tapos mga cameras, mga accessories, dyan din, no? So, kung nagustuhan nyo yung mga items dito, i-like nyo lang itong ating YouTube channel. Ito yung mga casing, housing ng cellphone. Tapos mga bags, casing, mga bags, dami dito. Ayan, ayan, iba-ibang kulay ng mga bags. Tapos Redmi 8. Ayan, Redmi 8A, Redmi 8A na kulay blue, Mi A2, tapos Mi A2, tapos Mi A3, yan, Mi A3 ulit, Mi A2 Lite. So, Redmi 7A, Redmi 7, Redmi 7, 399, Mi A2 Lite, tapos ito, Redmi Note 8 Pro. So, kung may nagustuhan kayong cellphone, anong unit nga ba ang gusto ninyong bilhin?
So, i-comment nyo lang kung anong unit ang gusto ninyo. Redmi Note 9S. Redmi Note 9S. Ayan, yung mga relo naman. Smartwatch. So, kung gusto niyo ng smartwatch. Alright, thank you very much sa panood ng video ito. Thank you, like, comment, and subscribe, guys. Yung lalaki doon nagpa-vlog yan. Saan? Yun, Nasaan? linisin niya. Yun, naglagay siya ng camera. Magpa-vlog yan. Galing! Pop?